Kabalen, it's me again, Alvin Bautista of Exploring Pampanga. For today's vlog, iikot tayo dito sa may DINPT, dito sa may Angeles City, Pampanga. So nasa tapat siya mismo ng Landers, Pampanga at malapit dito sa may Market Mall. So ngayon guys, so ikutin natin yung mga non-foods and mga ibang services na makikita nyo dito sa may DINPT. Hello po mga kabalen, ini-invite ko po kayo na mag-visit po sa clinic na Illumina Aesthetic. At ang ina-offer namin mga services is Gluta Drip, Ombre Eyebrow, Eyelashes Extension, Barbie Corpse, Barbie Arms, Aqua Mermaid Facial, Hollywood Fat Synthesis Age, FS, Muscle Toning, Mesolize po, and Melasma Treatment. Meron din kami Stretch Mark and Works Removal, then Hiko Nose, Face Thread, Fillers, and Botox. Then HIFU para pampalit ng face. Hi, I'm Jem Torres from Quincy Plus Rebo Bamboo, Pampanga, and we are a supplier of finishing materials such as SPC flooring, WPC fluted panel. We also have outdoor fluted panel, and syempre yung aming bamboo, Rebo bamboo materials for decking and cladding. So we are located at the shops at Infinity, Pulong Maragul, Angeles City, Pampanga. Malapit lang kay Market sa Landers. So come on now, bilhin na kayo ng mga materyales. Good day everyone, I'm Patricia. I'm one of the staff here in Moons Beauty Salon. And yung mga services na ino-offer namin, yung famous is Digital Perk. And luckily, this August, may promo kami sa Welcome Back School promo sa mga student na gusto magpagawa. And may less 10%. And sa mga treatment din namin, like Bocoto treatment, keratin treatment, and Botox treatment, may offer din kami na promo ngayon na 30% sa Botox pa. And syempre, mga gusto magpagupit, come and visit us po. Thank you! Good afternoon po sa lahat ng manonood ng Exploring Pampanga. So, kami po sa Lafato Home and by Triumph Phoenix po dito located sa The Shops Infinity, Pulong Maragol, Angeles City, Pampanga. So, ino-offer po namin yung modular cabinets and countertops sa mga gusto pong magpagawa sa amin. So, lahat po ng mga kailangan nyo na modular cabinets and tops, lavatories, and sa kitchens, kung gusto nyo pong magpagawa, so mag-message lang po kayo sa Facebook page namin or Instagram. Then, pwede rin po kayo mag-visit dito sa showroom namin sa Infinity, Angeles City. Ako si Jazzer ng Magnificat Salon. May mga hair and manicure, pedicure kami. Soon na magkakaroon kami ng mga eyelashes and hair and makeup. Pumunta na lang kayo dito sa Magnificat Salon ng Infinity. Thank you! Good afternoon, I'm Ivan Cart Barcelona, staff from Bike Sila, Pampanga. Iniimbitan ko po kayong pumunta sa aming store po para makita nyo po ang mga item po namin like bike from entry level to high-end, tapos helmets, bike accessories, jerseys. Then we offer din for bike service like bike tuning and bike wash po. Sana po ay maimbitahan ko po kayo na pumasyal dito sa aming shop. Thank you po. Andito naman tayo guys sa Pet Royal. So dito makikita nyo yung mga services na in-offer nila. Syempre yung mga accessories and then food sa pet, sa dog and cats nyo. So kakausapin natin yung isang staff nila dito para sabihin sa inyo kung ano ba yung mga lahat ng in-offer nila dito. My name is Cheska Sesep, secretary po ng Pet Royal Sanma Hospital. Meron po kami dito mga food ng dog food, cat food, then mga accessories din po ng mga pets po natin. Nag-offer din po kami ng mga services like grooming, confinement, boarding, then check-up po. Nandun na po lahat, pati x-ray, blood chemistry, CBC. Kompleto po. Ini-invite ko po kayo na magpunta po dito sa clinic po namin para magpa-check up po ng mga dog for grooming. Nag-accept din po, then for boarding din po. Thank you po. Hello, Kabalen. I'm Rika Hadornio, staff of CSA Medical Aesthetics. We are offering non-surgical procedures. Also, we have facials. We have also laser treatments. So, for doctor's procedure, strictly by appointment basis po tayo. We are inviting you here at Infinity to enhance the beauty within you.
Aside guys, doon sa mga naikutan natin sa mga skincare, sa facial, sa hair, and sa bike. Tapos meron din tayo sa mga fur babies natin. Siyempre, meron din tayong dito, baby care needs dito sa May Infinity. I am Karen ng Baby Mama Infinity. Ang mga products po namin dito is breast pumps, mga baby care needs, and mga bags po na pang cooler bags and pang diaper bags. And meron din po kami pump trial dito pag gusto niyo pong mag-try. Hi Kabalen! Ako po si Miss Ann ng Ethos Day Spa Infinity. Ini-invite po namin kayo ditong bumisita at itry po ang aming mga services, full body massage, hot stone, ventosa, foot spa, and nails. At pag-follow na rin po ang aming page, Ethos Day Spa. Thank you! So hey guys, after nyo mag-pamper dun sa mga ibang services nila dito sa May Infinity, and kung kasama nyo yung fur babies nyo, magpapa-pet grooming kayo, habang hinihintay nyo doon, habang hinihintay nyo guys, pwede kayo pumunta dito sa Ethos Day Spa. So in-offer nila dito mga foot spa, meron din silang hot stone, tapos yung kanilang ventosa, and yung ibang massage services nila. Hi, I'm Peach and this is KLT Lifestyle Center. Ini-invite ko po kayo na i-try ang aming mga services. Meron po kami dito mga facial and body treatments like cocoon, cryo, EMS, salt room, at marami pang iba. And other services po namin, meron kaming HIFU, collagen bed, hair growth, at marami pang iba. Kaya Kabalen, naikot na natin lahat ng mga non-food tenants nila dito. Ay syempre, mga ino-offer nila mga services. Actually, first time kong ikutin lahat. So, na-amaze din ako na napakarami pala mga services na ino-offer dito sa May Infinity. Of course, kung gusto nyo magpa-skincare, and then kung sama yung mga fur babies nyo, naghanap kayo ng mga baby care needs, and of course, sa mga bikes, meron sila dito. So, alos pala kumpleto kapag pupunta ka dito sa May Infinity. So, pwede nyo iwan yung fur babies nyo habang pinapag-groom nyo. So, maghanap muna kayong mga restaurants din dito. And then, pwede nyo rin subukan yung mga services na ino-offer nila dito sa May Infinity. So, yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutan i-share ang video to para malaman din ng mga ibang kabalen natin dyan itong mga services and mga ibang non-food tenants na ino-offer ni The Infinity Angeles City. So until our next vlog, peace out!